Heko siya. Nakadi ko kumido. Yan siya. Okay siya. Nanta pa yung mga. Payong wati ko. Napay pa yung mga. Yung wati ko lang dyan. Yung doon, naglaho. Matuhan. Yung kutang, mamuto, magaglanto, mutigo, mulo, iyan ko. Ayan, nanti kaya sila. Ada na dakta. Yung kutang madun. Bismillahirrahmanirrahim. Sabi ko rak dua yung mandawal ka. Sabi na kayo pati. Maghahanap ka niya. Ya Allah. Gogo, maglansin siya. May ulit. Yo, nagwawet, makot. Ay, mundo na dyan po niya. Doa, sabi ko rak.